Oo, may sasabihin kasi sana ako sa inyo. Alam mo, Renz, yung kapitbahay natin doon na si Net, buntis na siya. Mahal, nandito na ako. Excited na ako. Aso na yung pregnancy test, Mahal? Ito, mahal. Mahal, 2 weeks na kasi akong delay. Sana ito na yung sagot sa matagal nating dasal. Magtiwala lang tayo sa itaas, mahal. Ibibigay niya rin sa atin yan. Heto na, Mahal. Hawakan mo. Lord, sana ibigay niyo na po sa amin ng asawa ko ang matagal na namin hinihintay. Mahal, paano pag negative ulit? Okay lang yun, mahal. E di mag-try tayo ulit, di ba? Mahal, tapos na ata. Ano ka ba, mahal? Ayos lang yan. Sorry, Mahal. Nag-fail na naman tayo. Ano ka ba, mahal? Hindi mo kasalanan yun. Walang may kasalanan yan. Mahal, huwag mo nang isipin yun. Tara, gawa na lang tayo ulit. Mahal, gusto ko munang mapag-isa. Mahal, Mahal, please. Iwan mo muna ako. Sorry, Mahal. Hindi ko na naman naibigay yung hiling mo na baby. mahal. Paginggo ngayon. Tara, simba tayo. Mahal, sorry kahapon sinumpong na naman ako ng tantrums ko. Ayos lang yun, mahal. Naiintindihan naman kita. Salamat, Mahal. I love you. Mahal din kita. Tandaan mo yan, ha? Tara na, magbihis na tayo. Baka saan pa mapunta to. Bakit, mahal? Ayaw mo ba? Halika na, Mahal. Sabay na tayong maligo. Mauna ka na, mahal. Magliligpit pa ako dito sa kusina. Sige, Mahal. I love you. O, mahal. Napakinggan mo naman siguro yung sinabi ni Father kanina. Oo, Mahal. Tandaan mo, mahal, na kahit anong mangyari, hindi kita iiwan. Kahit hindi kita mabigyan ng anak, Mahal. O, mahal, kahit hindi tayo biyayaan ng Diyos ng anak, mamahalin pa rin kita ng buong buo tulad ng pagmamahal ko sa'yo nung una pa man. Huwag ka magmadali, mahal. Bata pa naman tayo. Ibibigay niya yan sa tamang panahon at tamang pagkakataon. Salamat, Mahal, sa walang sawang pag-iintindi sa akin. Sumumpa tayo noon sa harap ng Diyos na hindi natin iiwan ang isa't isa, ano man ang mangyari. Lalo na sa pagkakataong ito na sinubok tayo ng Diyos. Kung gaano tayo katatag sa pagmamahalan natin. Isa na siguro ako sa mga babaeng maswerte dahil binigyan ako ng Panginoon ng napakabait na asawa at syempre, napakagwapo. Kaya huwag ka na mag-isip ng kung ano-ano dyan, mahal. Pero, Huwag mo nang intindihin yung mga marites dyan sa tabi-tabi. Wala silang ambag sa buhay natin. paano sila, Mama?
excited na sila sa kanilang magiging apo. Sabihin na lang natin sa kanila, mahal, na hindi pa ipinagkakaloob sa atin. Sana mahal, lahat ng tao katulad ng pag-iisip mo, iniintindi ang sitwasyon ng bawat tao. Hindi pare-pareho ang mga tao, mahal. Maraming mga taong nakakaintindi at Marami din ang hindi nakakaintindi. kaya hayaan mo lang sila. Mas matimbang ang pananampalataya at pagtitiwala natin sa Diyos. Napaka-positibo mo naman, mahal. Kaya gumagaan yung pakiramdam ko eh. Dahil sa mga words of motivation mo sa akin. Ano ka ba, mahal? Basic lang yan. Yabang. Tara na, mahal. Magluto na tayo ng tanghalian natin. Magbihis muna tayo, mahal, bago tayo magluto ng tanghalian natin. Ano ba, mahal? Nakikiti ako. Mahal, ano ba? Renz? Emma? Parang wala sila, Emma. Ba't sarado ang pinto? Mahal, may tao ata. Ay, ma, kayo pala. Mano po? Dito po, pasok po kayo. Upo po kayo, ma. Mahal, nandito si mama. Ano po, ma? Buti po, ma. Nakapasyal po kayo dito. Oo. May sasabihin kasi sana ako sa inyo. Alam mo, Renz, nung kapitbahay natin doon na si Net, buntis na siya. Talaga, ma? Di ba, ma, sabi nila noon, nahirapan siya magbuntis? Oo, anak. Pero nagpatuloy pa rin kasi siya sa pagpapaalaga sa kanyang doktor sa kabila ng kanyang kondisyon. May aanakin na naman tayong binyag, mahal. Eh, kayo mga anak, kumusta kayo? Wala pa ba akong apo dyan? Ma, huwag ka magmamadali. Darating din siya sa inyo. Abay, bilisan nyo mga anak. Patanda na kayo, hindi na kayo bumabata. Ma, hindi naman po karera ang pagkakaroon ng anak. Ma, baby face pa naman po kami ni Renz. Di ba, mahal? Excited na kasi akong magkaapo mga anak. Ma, kung gaano nyo kagusto ng anak kami at magkaapo kayo, mas doble or triple ang kagustuhan namin mag-asawa. Pero hindi pa rin po pinagkakaloob sa amin ng Diyos, ma. Ngunit patuloy po kaming naghihintay at nagtitiwala na ipagkaloob sa amin ng Diyos pagdating ng takdang panahon. Kaya ngayon, habang wala pa kaming anak ni Emma, kayong dalawa muna ang baby ko. Ikaw talaga, mahal. Kumain na nga tayo habang mainit pa yung pagkain. Tara na, ma. Sinakto ata ni mama na tanghalian, mahal, para dito siya kumain. Ikaw talaga, mahal. Palabiro ka talaga kahit kailan. Ikaw talaga. Tara na nga.